Hi guys! Guten Morgen! Herzlich willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello, hello! Kamusta po kayo? Ayan, so anyway guys, tanghali na. It's already 11. Kita niyo, di ba? Nakabukas yung aking sa CR. Anyway, nakaayos yung lola ninyo. Charot, ayan yung ating ayos for this video. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung aking, ano ngayon? Ayan, tapos may jacket tayo. Ito yung jacket ko na parang sabi ng asawa ko pang lalaki. Pero ang ganda nito guys kasi ano siya, makapal at mabigat. Parang ilang kilo yata ito. Kaya ganun. Tapos pero ano siya guys, naka protect din siya sa'yo sa lamig. Ganyan. So yun. Double-double kasi ito. Parang ganun. Ayan. Tapos double-double pa yung damit ko. Dahil nga malamig ngayon guys. Tapos umuulan. So yes, ako ay lalabas at ako ay may pupuntahan. Yes, at ako ay may bit-bit dyan. Ayan. So yun. At yeah, let's go na kasi pagdaan na yung bus. Ayan, dito sa amin. So, ayan, let's go! Update ko na lang kayo mamaya. Yes. Ako nga pala ngayon ay nasa labas na sa akin. Galing na ako sa aking pinuntahan. Ayan, so, yeah. At, hinihintay ako ng ilang bus. Punta na city. At bibili akong gulay na ulan. Wait, ano na nangyari sa camera ko? Ayan, nandito na pala ako sa city. Sa Innenstadt. Charot. Nandito na pala ako guys. Anyway, nakababa ko lang ng bus tapos naglakad lang ako ngayon. At pupunta ko ngayon guys ng Turkish store kasi doon may okra. May okra sila. Ganyan. So, bili ako ng okra. At sana may ano din sila kalabasa. Ganun. Kasi may kalabasa doon na nabibili na hati-hati. Yung kalahati na. Yung parang katulad sa pagpumunta kasi sa palengke sa atin. Ganyan. Ganda dito. Charot. Ganon. Tapos, ayun lang. Kasi, pagka bumili ka dito sa sa mga grocery store, isang buo talaga. So, hindi ko naman kaya yung isang buo. Charot. So, ayun. Sana meron. At spinach na din kasi maglalaswa ako ngayon. Ayun yung aking kakainin. Ayun. So, yeah. Ang ganda. Charot. Ngayon lang ako ulit guys nakaikot dito sa sa city. Ngayon lang, 'di ba? Ang tagal na. Charot. So, doon muna ako. Kasi dulo yun siya. Tapos, pabalik. Ganyan. So, titingin-tingin din ako. At gusto kong bilhan ng, anong tawag ito? Bilhan ng yung asawa ko. Sports pants. Ano ba? Jogging pants. Ganyan. So, yun. Ay, bagong bukas dito na donor, guys. Donors. Charot. The king of donors. Ayun, so, yun. Ang lamig, but yeah, this is what is this. This is the weather of Germany. So, yeah, nandito ako ngayon sa Tawidan at nakakatuwa talaga dito guys kasi tumitigil ang mga sasakyan. Ganon. So, yeah. At saka unti-unti na palang may mga dito guys, mga Christmas decor. Pakita ko sa inyo. Dito sa may pasta na ito, ayan dito, ayan. Ayan. Pizzeria. Parang ganun. Okay. Sige. See you na lang later. Kasi nga, Christmas lights na. Christmas tree pala. Christmas tree. Another Christmas tree. Ay! Ay, ang ganda na. Meron na ditong ayun. Okay. Lamig. Ayan. Ito pala yan. Yan siya. Ito pala guys. Ito ang labas ito. Obs and Gumose. At ito guys, ganda Back again. Let's go. Ay, may kalabasa. Tapos ako dito sa Turkish. Dito sa Obs and Gumose. Ngayon naman ay palabas na ako. Charot. Wala mang. Pero okra lang talaga yung nabili ko guys. Kasi hindi ko binili yung
yung kalabasa dahil parang hindi ko siya gusto. Ewan ko. Charot. So, ganun. So, let's go and find another. Okay. Later na lang, guys. Oh, ang ganda dito, guys. Oh. Design sila. Anyway, galing na ako din sa loob ng Euro shop. At wala akong nakita doon. Nakikita pala ako doon, pero syempre wala akong nabili. Wala pala ako nabili. Ang dami na ngayong mga Christmas decoration. I'm going here, guys. Uy, meron na pala dito. Ganda pa kita. Oh, galeriya ng likod niyan, guys. So, ang dami na palang mga ganito. Ito guys, yung palaruan, oh. Nandito sila, wala sila dun sa kabilang side. Sa bagay pa ako magalagay. Pasok ako dito sa Z&K Passion. Pumunta pala ako dito sa sport zone. May mga tinda, pero naka-sale, pero parang hindi maganda. Ang ganda ng Christmas tree, oh. Charot, Christmas tree, oh. Charot. Ewan ko ba, matutuwa tayo, lagay tayo sa Christmas tree. Dito po tayo guys sa Dishman, whatever. Pasok ako dito. So, hi guys! I'm home! Diyos ko yung lalamunan ko parang ang lamig-lamig sa labas. Aray kong bigat. Charot, ang lamig kasi. So, kakarating ko lang guys. Ang bigat, mabigat pa tong jacket ko. Naku, ayaw ko na nga itong suotin. Parang nadagdagan pa yung bigat ng nararamdaman ko sa bigat nitong bago. Sa bigat nitong jacket ko. Ay, naku po. Ang lamig. What's inside my bag? Charot. Ilabas na natin. Bibaulan ako dito guys. Bakit? May pinuntahan ako tapos doon ako kumain. At para makakain ako, binaon ko yung pagkain ko. Para may kasabay akong kumain. Ayan. So yun. Nagbaon ako ng makakain ko dahil plastic. Tapos meron pa itong milk. Tubig ko. Yung payong ko. Dito. Akala ko nakalimutan ko yung payong ko. Very important naman dito payong ko ngayon guys. Kasi nga, pagka pa winter times, it's always may ulan. Ganon. So yun. Yeah. Anyway, makagaling ko ng bayan kanina, diba? Ay, ito na yung binili ko guys. Okra lang nabili ko doon. This is the okra. Ayan. So, hello, sugar baby. Kung nanonood ka, ang daming okra doon. Sa Turkish store. Sa Obs and Bimose. Ito lang binili ko doon kasi nga may gusto kong bilhin yung kasi parang hindi siya basta hindi maganda. May gatas ito kayo. So, milk drink. Ano to yung milk drink? Hindi natin ito. Ayan. Charot. Ayun, tapos, dito na ako bumili ng walang spinach doon sa Turkish store. So, dito na ako bumili ng spinach. Tapos, nung pagbaba ko ng bus, naglakad ako punta ng Aldi para bumili ng spinach. Ayan, sa Aldi. Ito yung lulutuin ko ngayon, guys. So, yeah. Ipakita ko sa inyo. Or, nakapag-vlog na ako dati, diba? Na ganyan ako. Ganun. Tapos, may nakita ako guys, na dun sa Aldi, siya. Charot. Alam niyo, sa Aldi lang talaga ang sakalam. Charot. Mura lang to. Doon sa Aldi. Pagka sila, mura lang to siya. Tapos, size small ang kinuha ko. Charot. Small. Charot. Tapos, hindi ko alam. Charot. Tapos, bumili pa ako ulit ng ginger and lemon tea. Dahil nga, malamig yung panahon. I need it. Tapos, bumili ako nitong kasi ang mahal lang fresh ng fresh niyan. Tsaka walang iba akong isdang makita dun sa Aldi. Gusto kong mag-isda. Ay, naku. Ayan lang. Sabi ko, yan na lang. Mahal-mahal eh. Tapos, diba mahalan? Tapos, yogurt. Ewan ko ba? Basta ganun. Tapos, may nakita ako guys. Tapos, may nakita akong sweet potato. Sweet potato fries. Sa Aldi. Tapos, may nakita. Sa Aldi rin, Ayan. Binuksan ko yung isa doon na naka-small. Sabi ko. Tapos, chinek ko. Tawag dito?
mukhang maliit yung small nila. Parang kailangan ko ng kailangan ko ng medium. Kasi nga, lalo na ngayon guys na malamig, kailangan mo ng medyo malaki-laki din. Kasi nga, dudoblehan mo pa yan sa loob bago mo ilagay ito. So, sabi ko medium na lang. So, ayan, tinan mo naman ang laki. Ang laki pala. Parang ang laki din. Charot. Maganda yun na yung small. Kasi yung small parang fit naman na yun. Pag naglagay ka pa ng damit, edi magiging fit pa lalo. Okay na to. Okay na din pala tong medium to guys. Ano din to guys, mura lang to sa Aldi. Ayan, pag sa Aldi ka bumibili, pagka ayun. Mura lang yun. Charot. Kasi ako kasi, ayun kami lagi kami nagtatalo pag dyan sa mga ganyan, sa mga bili-bili ng ganyan. Kasi nga, sabi ko, ako kasi guys is ayaw ko nang mamahalin. Hindi ko talaga trip yung mga mahalin, ganyan. Yes, ang ano naman ng asawa ko is, yung quality kasi. Sabi niya gano'n. Doon ko sa quality, over quantity. Kasi pagka halimbawa, di ba, sabi mo halimbawa, bili ka ng yung isang jacket or pullover na yan, tapos yung pullover na yan is 150 euro or something mas mahal doon. Yung 150 euro mo, mabili mo pa ng ilan yan. Ganun. Ganun kasi ako. Ewan ko, basta ganun. Ay, ito pala guys, may saging. Yan, saging. Ewan ko, basta. Ako lang ba ganun o kayo din ganun? Tapos, ito na lang binili ko guys, naalala ko, binigyan ako nung aking friend na Pilipina din dati nito. So, sabi ko, ito na lang ang aking gagawin, maliit. Ganap ako ng maliit na kalabasa. Tapos, Hokkaido, tawag nila dyan. Wala na akong bigas, so binili akong bigas. So, ayun. Tapos, sasaing na ako. Tapos, mag-prepare na ako, guys. Tapos, ayun na. Ayun, so update ko kayo mamaya. Ayan na pala yung aking soup, di ba? Ay, soup. Laswa. Ayan na siya. Kumukulo na siya, guys. Oh. Hindi ko na pakikita sa inyo kung paano. Kasi alam ko nagluto na ako nito dati. Di ba? Nakalagay na to sa natin. So, yan. So, this is the laswa a la Michelle. Ayan. So, yun. Tapos, may sinaing na ako dyan guys kasi rice is life talaga. Ayan. So, yun. So, ayan. Inilagay ko na pala yung ating spinach. Anyway, yung isang ng spinach na yun ay inilagay ko na lahat. Ayan. Tapos, gusto ko guys, lutong-luto siya. Lahat ng gulay, gusto ko lutong-luto. Yung malambot na malasahan ko. Yung tipong ayan. May ginger pala yan guys. Pag nagluluto pala ako ito may ginger. Ayan. So, ayan siya. Anyway, sarap, 'di ba? Ano 'yan? Healthy. Tinikman ko na siya, guys. Okay na siya. So, 'yun. So, kakainin ko 'yan siya ng mga ilang araw. Charot, ilang araw Hindi naman naabot ilang araw, guys, kasi nga mahilig akong kumain nito. Pagka may niluto ako, sauce, hindi ko 'yan hangga't hindi ko 'yan nauubos. Kainin ko ng kainin. Tsaka gulay kasi 'yan, guys. Oh. Mahilig ako sa gulay. Sarap. 'Di ba? Hinalo ng hinalo. So, 'yun. Nalaglag. Sorry na. Charot. So, yun. Pakuluin ko pa yan guys ang papakuluin hanggang siya ay lumambot. Hi guys! Let's eat in yung rice ko. Nandyan na yung ating basta yan siya. So, yeah. Let's eat. So, hi guys! Ba? Bakit wala dyan, Ito na nga siya guys. Ow! Charot. Ito na nga siya, Oh. This is my favorite guys. As in, lagi ko yung niluluto. Yung nasa Antipolo ako. Lagi ko niluluto to guys. Masarap. Let's eat. This is my favorite laswa. Pakulo lang siya, tapos lagyan mo lang siya ng sibuyas, kamatis, luya, tapos asin, paminta, ganun. So, ito. Sa Antipolo, dahil madaming kamote doon, dahon ng kamote, ayun, naman bibili, ganyan, ayun ang nilagay ko, guys. Dito, wala akong makitang kamote. So, spinach. Sabawan natin. Ito yung aking dinner, guys. Kain tayo. So, ayun yung ganap ko ngayong araw na ito. Ito yung pritong isda. Yung kung prito ba to? Ano to guys?
Okay. Okay naman pala siya. Okay. Wala akong makitang isda kasi. Gusto ko sana magdurade, ganyan. Or something na kung anong isda. Piprito ba? Partner nito. Wala akong makitang isda. No fish. Siguro sa ano ako maghanap, Sabado. Ng isda. Sa mga iba-ibang store. Wait, kuha ko ng ketchup. Ito pala yung ketchup namin, guys, oh. Yung mataas. Meron kami yung dati nabili na isa din. Iba yung ano niya. Basta ganun. Ito, guys, ay sharp manghang. Na dapat, iniiwasan ko kumain ng maanghang. Sorry. Dahil, kaka-acid. Acid ba tawag yun? Kaya ganun. So, yeah. Okra. Paborito ko yan, guys, okra. I really love okra. Ang daming okra dun sa binilhan ko. Bibili ulit ako. Kasi pag bumibili ako madami, tapos hindi ko nakakalimutan kung lutuin. Kasi sira siya. So, kaya ito lang kinuha ko. Tapos ito niluto ko. Sarap. Gamitin ko yung tubig ko sa bag ko. Okay. Para palitan ng bago. So, ayan. Kain tayo. So, ayun guys. Wala naman akong ibang ganap ngayon. Ito na, dinner. Tapos, yun na, wala na akong masyadong vlog. Wala akong masyadong gagawin. So, yeah, I will end this vlog na. And thank you so much, guys, for watching. And I hope you like this video. Thank you. And thank you for supporting my YouTube channel. And please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys on our next one. Always smile. God bless us all.